What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Japet. And welcome back to my channel. Hulaan nyo kung saan kami ngayon. Asan dito kami? Saan tayo ngayon? Sa bahay ni Kuya. Andito kami ngayon sa bahay ni Kuya. First time ni Japet dito. First time din namin makasama sila. Sino ba kasama natin? Kakagising lang namin guys kasi anong oras ka na natulog? Ano? Sa'yo. Sa'yo? Maaga o umaga? Umaga na. Andito si TikTokerist ng bahay ni Kuya. Si Alfredo, TikTokerist. And syempre, ang baby girl namin. Wow! Nagpapaganda ako tiyo para sa iyo kasi sobrang nabisa kita kasi tagal-tagal tayo hindi nakikita kahit nakauwi ka na sa mall kasi hindi ka nakapunta mo tayo ilang months ba tayo hindi nakita? Lagpas isang taon no? Lagpas isang taon parang for 2 months or 3 months. Ay ako 4 months or 3 months. September ako sumakay tapos September lumagpas pag September 1 year. October, November, December, January. 1 year and 4 months. Na-miss mo? Na-miss mo? Ha? Sobra kitang na-miss yo kasi na-miss talaga kita. Kaya masaya ako na nakakasama na tayo sa bahay para mas maging masaya tayo. Parang ang ganda na natin ngayon Kasi natupad na po yung natupad na po yung pangarap mo. Pinapangarap ko kasi ito lang guys ang magiging kasi ito lang guys ang magpapasaya ako tsaka isa pa guys mas lalo ako so yeah guys nakasama ko na si Tutu at sa bahay namin guys dito guys. So, tsaka isang baby boy. At isang baby boy. Lapit. Na-miss mo ba yung luto ko? Oo, sobra. Na-miss ko na kasi para sa tingin ito, tataba na din ako babalik. Tataba ka na naman? Kasi masarap ka naman kasi magluto para kasi dahil dyan may inano ako na lulutuin para sa'yo. Okay, wow. Lulutuin ko yun para sa'yo sige. Hindi mo naman ako uutosan kung ano naman iutos. Ay, ganito na lang. Tuturuan na lang kita kung paano magluto. Okay ba yun? Ako na maghiwa, tapos ikaw magluto. Kaya ito, walang pinta pa din yung lahat ng mga tinuturo ko kasi makakalimutan ko na. Sige lang, ikaw papalutuin ko. Pwede lang. Basta ka na to. Di ba lang makalimutan mo? Pagtulong ko lang yan sa'yo para ba't ka mahihirapan kasi mahihiya naman ako sa iyo kasi masarap yung niluluto mo tapos di lang ako ay kada tutulong sa iyo ba kada lakas lang kumain. Lakas lang kumain. Tulungan kita tiyo. Ano? Saan ka ba aalis? Aalis ka ba? Walang magpaganda lang kasi kakarating mo lang. Kasi ayoko ng deep fresh. Ayoko ng deep fresh. Tsaka syempre andito na si Kuya. Big brother, kakagising lang ni Big Brother. Mr. Kapuno, pumasok ka sa aking room. Welcome home, Tiu Tiu! Welcome, and I'm with Apitogski. Silang gusto pumunta dito, punta lang kayo. Alala. Kumusta na, Roy? You miss me. Kumain kayo. I'm shy, Tiu, kasi... Bakit? Tara ka na sa first bit? Di, magluluto pa lang ako. Wala pa din. Look, gwapo po, sleep. Wow! Alam nyo guys, di pa talaga ako pwede maliligo guys, pero naliligo na lang ako guys para kay Tutu kasi mahiya talaga ako guys kung hindi talaga ako maliligo kasi di talaga ako pero sobrang mika ako kaya maliligo na lang ako para kasi ito para mas may nakatingin snake. Hi guys, kakaligo ko lang guys, ang pangit ko ba. Are you happy na nandito ka? Sobra. Kasi syempre laki bahay to Kuya. Parang nasa Big Brother house na din. Kasi biro mo Misa kita love kita tiyo kaysa niyo. Sige. Teo. May tanong ako sa'yo, Teo. Nasa ating ka sa Snake. Sino na mismo, Teo? Ako or si Snake? Tarumag.
Ako tiyo. Ako pinuntahan niya dito, di ikaw. Love niya ako. Oh, love ko rin si Apitong. Si Apitong lang ako ah. Kailo na lang ito, Snake. Gimingaw ka na ako, Snake? Ginagawa ko naman ito. Ginagawa na. At kanang, hi mga... Hi mga bayo. Nanan ako si Cutie. Pinasanaol na lang kayo, Snake na. Magpasanaol na lang kayo. Kayo guys at saka mga bayo. Nag-vlog na kang Cutie. Ginagawa na ko din. Namiss mo na mag-show? Oh, sobra tiyo. Namiss ko na tiyo kasi. Guys, may kasama na kayong mag-show. Oo, may bago kami kasama sa show. TikTokerist. Ano sasayawin mo, Pet, pag may show? Ayaw siya. Hi lang, ga. Hi guys. Mapapakita ko later, guys. Pagbago muna ako, guys. Lagi ka namang haggard. Lagi mo naman sinasabi haggard. Eh, kahit... Lagi ka namang haggard. Ay, lagi ko namang haggard. Dito pala. Lagi ka naman. Sige, pagluto kita. Ay, pagluto ko kayo. Alam mo tiyo, kahit nasa bahay lang ako tiyo, ganito pa din ako tiyo para sa iyo lagi kasi mahal na mahal na. Lupa na kayo, Snake. Ha? Lupa na kayo. Salamat tiyo, pero kanang wala pa ni siya kanang revelation kasi di ko pa talaga pwede ipapakita guys kasi surprise. Surprise. Saka, ang nag-iisang championing. Good morning! Gagawa kita ng kape ngayon pagkatapos mo mag-video. Sige. Ba't magkatapos mong video? Ayan. Ito pala si Uno. Hi, Uno. Hi, Uno. Hi, Hobie. Handa ka na, baby girl? Yes, love kasi tutulungan kita love kasi ipapakita ko talaga love na miss talaga kita sobra kaya tutulungan kita sa pag-i-effort mo kasi mahal na mahal talaga kita at saka wala talaga sila so na miss talaga kita Excited na makatilaw sa niluto. Oh, excited na ko makatilaw 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Kasagyan ka to da. Sige, mag-start na tayo. Love ko na ako. Sukat yo gagarabot na ito kay ko na ko gara. Sige, tuturuan kita paano magluto. Yes, salamat baby. Buti ka pa magluto. Sa loob, baby. Ito na. Ay, di na baby love na. Ay, love mo ito kung dito sa video na lang. Sana all. Sige, wala pa. Ay, kasi. Turuan kita kung paano ano ng lagay. Ikaw kung malapuan tiyo. Malapuan. Yan. Wala. Sige. Malapuan. Sunod. Sana all. Ay, taramado mamikitan. Wala, di mali mo pisik. Tapos, ito. Ano? Tapos, ha? Sana all. Okay, kanang batin kasok ang karang titik ba? Sana all. Pag nag-ano ka lang, hawakan mo to kasi baka maano. Ayan. Ay, kasi nito mo video ha. Sana all. Ay, yung tamin tiyo guys. Pili ka sa dako. Wow, galing. Tapos lagyan natin ng konting toyo. Wow. Sige, uniti ha. Iba talaga pag nilira kasi dito po yung ano lang na. Ikaw, Pet, marunong kang magluto? Ako kanina tiyo kasi Sarap pag magluto, kasi guys. kababago ka lang ano ay Parang ilalagay sa sa kaha. Sa kaha? Ayan. Ang sweet talaga ng boyfriend ko. Tapos yan, pakuluin natin saglit. Ay, sorry. Okay. Takpan natin. So yun guys, ipapakita daw ni Jasper yung car niya kasi may takip kasi nung pagdating namin so hindi ko nakita so ipapakita niya daw. Pinalabas niya talaga ako para pakita sa akin. Tingnan niyo guys ha.
tingnan niyo. Okay, tignan. Tingnan niyo. Tingnan lang po to. Siguraduhin mo Oy, ano Alfredo, namin alis na, tulungan mo ako. Si Alfredo guys, hindi ako tinutulungan guys. Hindi na nakaawa guys. Hindi na, 1, 2, 3, go. Tadan! Wow! Wow! Bunyagan, be? Bunyagan ba? Pagkakalawan ka sa lubong pag-uwi. Ay. Gusto ko ng ano? Ganang. Ng... Ikaw lang. Ay? 君の虜になってしまえばきっと Ikaw lang gusto ko. Dugay-dugay mo, maklosan ako bangko. Uy, alas 4 na bangko kutob. Patingin niya sa loob. Wow! Wow! See that? See that? So dito ako upo. Hindi. Ha? Doon ka sa ano, doon ka sa likod. Doon ka sa likod. Wow! Baby girl, kain na tayo. Sige. Oh, ganda. Sana all Nagaling ko na Ay, para tikman mo yung luto natin. proud na proud ako sa iyo kaya masarap din niluluto mo at alam ko na yan kasi Natikman mo na dati, di ba? oo, masarap ka talaga. Tara, patikim kasi. Patikim natin kay baby girl. Sige nga. Sabihin mo yung totoo kung masarap ba o hindi ah. Masarap yan, masarap yan. Oh, namit siyo, ganahan ko. Nga? Dami? Sarap? Kayo ah. Dami kayo? Maulat na. Gutom na daw siya guys. Kakain na kami kasi anong oras na. Okay, last. Ay, Sana all. Ay, kanang ayaw nung eh. Sana all 君の虜になってしまえばきっと Dami kayo to. Dami kayo? Mas masarap ako. Ay, masarap yung niluluto mo pero mas masarap. Pag magtikim lang ako guys. So guys, gutom na kami. Kakain muna kami. Kaya hanggang sa muli. Kain muna kami sa baby namin. Sana all Kaya hanggang sa muli. Paalam, bye-bye. Kakain muna kami guys kasi nagugutom kami. Bye-bye.